Hey guys, welcome to another video. And for today's video nga guys, no, is nilaro ko nga ang new version ng Farlight 84 which is the Farlight High Body Update. And I'm just gonna say guys, na first impression ko sa update na to before going in at uh, talagang laruin siya no is uh, I have little expectation no. Mag maliit lang yung expectation ko sa update na to kasi nga um I was expecting na yung mga body nila is magiging OP and I'm gonna tell you guys na hindi siya OP. Pero, hindi ibig sabihin na nagandahan ako overall, no? So, ito ang video na ito ay mga pros and cons, no? ng mga maganda at mga hindi ko nagustuhan na mga bagay dito sa bagong update na ito. I hope you enjoy this video, guys. Pagkatapos ng gameplay, guys. I'm just gonna play the gameplay. Tapos, sa uh, huli ay ibibigay ko ang aking opinion about sa update, guys. So, I hope you uh, like the video and subscribe for more Firelight content. And, uh, yeah. See you at the end of the video ikaw lang. Rabay, rabay. No, no, no. Dapat bay gira, tabay. <laughs> Energy ba? Let's go. Let's go over there. Go bay, are ko bay. Power bay, power. Akay na hug. Bullshit. Eh. No squad bay. Other squad is the fight though. Dami! Dagan, Goya Murilo doy. Huwag ko kasabot. Apo yun? Nandri, kun! Kun

Come, come. I'm going, bro! You, Bruce. I'm down one there. I got to come to me. Where's the heat? Over here.

Nice ka, Trish. Ito rin, ito ako rin. Maghulog kayo. Lo, wash man. Nadaw na ako, nadaw na ako.

So ayun na nga guys, no? welcome to the end of the video So ito na aking first impression about sa high body update ng Firelight ngayon So una tayo sa mga bagay na needs improvement guys no? Ito yung number one is yung matchmaking Dahil no naglaro kami ang tagal ng matchmaking, ang tagal ng queue Naghihintay kami sa lobby para makapasok ng isang game And I think yung main reason nito is yun nga ay uh, na nga yung players ng Firelight so ito yung ina-hype nila yung gusto nilang bumalik yung mga players para ma-okay din yung matchmaking kasi mahirap talaga sa isang game guys na mag matchmaking kayo tapos ilagay niyo yung mga players altogether no especially na may rank system sila no at yun din yung main reason guys kung bakit nila tinanggal yung Sunset kasi nga gusto nila yung mga players is nasa isang map lang para mas better yung matchmaking and another thing dito guys is magiging unfair talaga pag uh, sira yung matchmaking ng isang game no kahit anong game dahil yung mga bagong players ay ma ano sila ma mapapalaban sila sa mga old players na sanay na sanay sa game at ito'y pinaka critical no ma mahirap tong i-fix, guys and yung mga new players of course mawawala ng gana kasi nga bago pa sila like for example ang um, isang player na naglalaro lang for like 3 days is ma makakalaban nila yung mga top players na agad no which is nangyari ito sa amin na naglaro kami guys so this is really something really important guys na ayo firelight uh, you know gives more attention guys no in the next update and another thing is mas naging komplikado yung game dahil nga ang dami nilang dinagdag especially yung body system guys so maglalaro ko kayo yun mafi feeling overwhelmed ka talaga sa sobrang ang dami mong ipipress ang dami mong pipindoting ang dami mong i-counter, ang dami mong iisipin na kung anong klaseng body meron yung kalaban, kung uh, you know, isipin mo pa yung skills ng kalaban. And to add this up guys sa matchmaking nila, magiging mahirap to para sa mga baguhan, baguhan ng mga players guys. No? At ito yung minention ko sa last video ko na yun nga, ang goal is to make this game beginner friendly but then the body system came and sobrang nagguluhan ako kung ba't nila ito ginawa dahil mas naging komplikado yung game, mas talagang mawawala yung gana yung mga yung mga players na alam mo na yun, yung mga casual lag na hindi masyado ganun ka magaling maglaro at magaling mag, ano talaga mag uh, decision making sa sa isang battle royale guys kasi iisipin mo ang dami mong ang dami mong isipin during the the fight. Meron pang skills yung kalaban, tapos meron pang mga unbalanced na characters guys. For example, Maggie uh, balance an balance naman talaga yun dahil may jetpack yun nabilis tapos yung Lucinda na yung ano niya yung molly niya yung yung fire grenade niya na nakakahil sa kanya. Ang dami mga unbalanced character guys nga. I, I feel that they need to really focus more on Um, instead of doing or adding a lot of things in the game, no? So, ito ay mga bagay lang, guys, na na-realize ko lang habang naglalaro para sa mga baguhan ng mga players, uh, especially sa mga hindi ga gano'n ka kabatak no, maglaro ng Firelight. And uh, I think ang pinaka-solution dito, guys, is to really fix the matchmaking, number one. Yun talaga yung uh, pinaka-core, no, na dapat nilang ayusin. Tapos, guys, uh, may mga characters, guys, na hindi na din ginagamit, no, dahil nga may may mga characters na hindi na hindi balance so for example si MKR no wala wala na akong nakikita na gumagamit kay MKR sino ba ba eh? may mga characters na may hindi talaga nagagamit na dito I men and i think they need to fix that no they need to really look at um those not balance character either nerf yung mga hindi balance na character or i-buff yung mga yung mga character na hindi na nagagamit no so yeah that's part of the meta guys kung ano yung gagawin nila for the balancing tapos yung ang mga kotse dito guys before sobrang open na mga sasakyan ngayon parang wala ka na makikita halos walang sasakyan na ginagamit uh, na panglaban kasi nga ginawa nila tong pang travel yung mga sasakyan pero yung mga sasakyan pag ginawa mong pang travel guys sobrang ano sobrang sobrang dali mo mamatay sa loob ng sasakyan I think it needs a buff yung ano yung damage reduction na meron para pag nasa sasakyan ka nasa loob ka nasa sasakyan hindi ka mamatay agad kasi parang walang kwenta yung sasakyan pag ganun eh parang gusto ayaw mo nang sumaka ng sasakyan min, gusto mo na lang maglakad gumamit ng skill pang travel dahil yung mga sasakyan dito guys especially with the body system like for example yung si squeaky yung canon na na nagta-travel ka ng malayo min, parang wala na talagang kwenta yung mga sasakyan dahil meron na namang mga minor glitches sa uh, sa game no for example yung pag mag-change ka ng language sa Japanese may mga natitira pa rin mga English na mga voice pack mga language ganun mga minor lang naman tapos siguro yung last thing na needs improvement is yung mga bodies no yung mga bodies naman is cool naman sila maganda sila ang cute nila pero i think they need to be more alive no parang feeling na hindi lang sila parang lumulutang lang sa gilid mo ganun lang tas pag kinukuha mo sila i think they need to be like moving no yun lang naman guys mga malilit na bagay lang naman to make the bodies feel more alive guys no At ito naman tayo guys sa mga nagustuhan ko about sa update na to, I think the map design is improved sa Thunder Realms. Yung ginawa nilang mga may dinagdag sila ng mga something-something sa mga mapa para malaman mo kung ano yung lugar na yun. For example, yung Nova Bazaar, yung may malaking dockside. I think it's a really good way of uh, making the players identify kung saan sila pupunta kasi makikita mo yan sa malayo. So yeah, uh, guns are way better guys. Ito yung isa sa pinaka nagustuhan ko sa game. Actually, it's the number one thing na nagustuhan ko sa game. Yung pagbarel mismo uh, ng mga players or ang pang, yung baril mismo yung feeling ng pagbaril is so good na talagang na ano siya iba na siya ibang ibang firelight na yung feeling sa pagbaril guys hindi na siya katulad noon and i think it's uh, it's a thumbs up no magandang ng ano yan magandang update yan for a shooter game tapos uh, may mga bodies no na Super cool and super cute, like for example yung si Sparky, ang ganda ng purpose niya kasi pag may na-down na kasama, pwede mo siyang i-gamitin pang revive, no? So I think they put bodies that are really helpful and balanced into the game. Pero yun nga, may mga ibang bodies pa na hindi talaga balanced. For example, yung si Storm Impress. Isipin niyo yung Storm Impress, yung malaking tornado. Uh, pag maliit na yung zone, tas may storm impress, wala, talagang, kailangan nila i-balance yun, man. it's ridiculous, sobrang stupid ng skill na yun, for me, in my opinion guys, uh, kasi parang wala na, GG na, pag merong ganun body, no, sa end of the zone, anyways, another thing is, yung movement nila guys, sa game is, so smooth, smooth na yung movement ngayon, I really like the movement, And uh, yeah, I think it's a good ano ano din, good update din para sa game, guys. So overall, guys, I think I give this update a 6 over 10 para sa akin, opinion ko lang dahil I know as a 6 over 10, ang sobrang dami pa nalang i-improve along the way no for this update, guys, dahil yun nga, mas naging komplikado talaga yung game. The guns are better, yes, pero mas naging komplikado yung game. Yung pag-remove kasi ng jetpack, guys, is na-limit yung mga developers sa pag-design ng game, na pag-add pa ng mga bagay-bagay para sa game, guys. Which I think is a, uh, is really wrong move, guys, kasi yung jetpack yung nag naging unique para sa game. At alam natin yung lahat. Pero this time around, guys, kung maglaro kayo, wag nyo nang isipin yung jetpack. The jetpack is gone. This is a whole new Firelight 84 ah uh, nila yung body system. Medyo na ano lang talaga ako kasi hindi siya beginner friendly talaga main yung body system nila. I think they need to tone it down to the point na simple na lang talaga yung mga ano neno, yung mga body nila kasi pag maglaro ng Firelight ngayon, guys, ang dami mo talagang need i-learn. Ang dami mong uh, especially sa ano sa mga kalaban na batak-batak na batak. Um, pero, first of all, they should fix the matchmaking. So, yeah, I think yun talaga yung pinaka-importante, guys. And, yeah, I hope you enjoy this video, guys, at may natutunan kayo, no? And uh, comment down below, guys, kung ano yung opinion nyo. I hope you play the game and uh, experience it for yourself, no? Para malaman nyo talaga kung ano yung feeling ng high body system nila ngayon. So, yeah, personally, I think it's worth to play, no? Uh, especially if ma-fix na nila yung matchmaking nila, guys. So, yeah, thanks for watching this video, guys. Don't forget to like and subscribe if you are new. And enjoy your games, gamers.